Pag sinabi mong crypto exchange, ang unang papasok sa isipan mo is isa siyang platform kung saan pwede kang bumili ng crypto like Bitcoin, Ethereum, XRP, Solana, mga ganyan, no? Pero as time goes by, nagde-develop or nag-evolve itong mga exchange na to. Like for example, dito sa OKX, hindi lang crypto ang pwede mong i-buy and sell dito. Pwede ka rin mag-trade ng commodities like gold, silver, copper, mga gas, oil, mga ganyan. Pwede na rin yan. Pero mas nag-evolve pa lalo, no? Si OKX, pwede ka na rin mag-trade ng mga stocks like Apple, Microsoft, Meta, yan, Netflix, Tesla, mga ganyan. Pwede ka na mag-trade, mag-buy and sell ng mga ganyan. Currently, pwede ka mag-trade na to sa future. So, ibig sabihin nun, kahit sarado ang US stock market, like pag sarado ang US stock market, di ka makakabili, no? Dito sa OKX, it's a futures trading kung saan 24 hours yan, nakabukas, 24 hours yan, pwede ka mag-long and short. So in this video, papakita ko sa inyo paano bumili or paano mag-long and short ng mga US stocks or mga global stocks. And before we start, don't forget to subscribe. Malaking tulong yun sa akin. So kung wala ka pang OKX, leave ko na yung link sa description sa baba. Isa siyang referral link. Kung gusto nyo akong suportahan, gamitin mo yun. Kung ayaw nyo, okay lang din. Wala mong problema sa akin. So siyempre, kailangan mo muna gumawa ng account. Magpa-verify ka through KYC. Kailangan mo ng government ID, submit ka ng information, etc. Then, P2P, magte-deposit ka ng pera, kailangan magkakashin ka ng pera basically. So once na nagawa mo yan, punta ka lang sa trade and punta ka sa futures. Ayan, click mo lang yung futures and makikita mo, click mo lang ton sa top left, makikita mo na sa Apple na tayo, no? Mapapansin mo, marami tayong pwedeng i-trade dito. Kasama na yan dyan yung crypto, commodities, lahat. Pero nakakategorize na siya ngayon. So meron tayong mga top, yung matataas yung mga volume, pinag-trade ng mga tao, new, yung mga bagong kakalis lang sa OKX, stocks, ito yung stocks na sinasabi ko kanina kung saan pwede ka mag-trade ng Google, Robinhood, Meta, Microsoft, Nvidia, Palantir, mga yan. Commodities, etan, oil, silver, gold, hindi ko na alam yung mga iba, no? Pwede rin mga AI tokens, nakakategorize na lahat, no? Pero syempre, focus lang tayo sa stocks. So, click natin yung stocks. Mapapansin mo dito, marami kang pwedeng i-trade. I think more than 15 to, no? Or maybe 20 na stocks. Syempre, dadagdag pa yan pag dadami pa yung support na pwede lang i-list dito, no? So try natin, like for example, Apple. Ito yung chart niya ngayon. Mapapansin mo, ever since na-list siya nung March 4, pababa na siya from 265 to 2, umabot siya ng 253. So pwede ka mag-long and short dyan. Pag short, ibig sabihin gusto mo siyang binibet mo siyang babagsak yung presyo. So for example, yung na-list yung Apple sa OKX at nag-long ka sa 265, for sure ngayon nag-profit ka na kasi tama yung hula mo tama yung pag-short mo bumagsak talaga yung presyo. Pag long naman, the other way around. Pag gusto mo mag-long ngayon, like 257, you're hoping na umakyat siya, no, more than 257 para mag-profit ka. Pero kung nangyari is bumagsak palalo, matatalo ka, no? Mababawasan pera mo. So makikita mo sa right side, so meron tayong mga leverage dito. Ito medyo delikado ito, lalo na sa mga beginners. It's like multiplier to, no? So mas tataas, mas dadami yung profit mo pag tama yung sagot mo or tama yung pag-bet mo. Pero multiplied din yung pagtalo mo. So may chance ka ma-liquidate. Ma-liquidate meaning ma-zero yung pera mo. Alright? So 24 hours to pwedeng i-trade, no? Unlike sa US stocks, around I think 10 PM dito or 9 PM dito hanggang maybe madaling araw. Yun yung time natin na pwede tayong mag-trade ng stocks kasi yun yung time na open yung market sa US. But here sa futures, it's 24 hours. Right? Wala kang kailangan problemahin, wala kang kailangan antayin na mag-open muna yung market. Di kailangan yun, no? Pwede kang mag-trade dito anytime. So yun lang, ganun lang kabilis mag-trade ng stocks dito sa OKX. If meron kayong mga questions or concerns regarding sa OKX, like for example, kung paano mag-cash in, paano mag-cash out, meron na akong mga tutorial videos dyan. So search na lang yung pangalan ko, archieb.lim space OKX sa search bar and lalabas na yung mga tutorial videos ko doon. So yun lang. Thank you. Bye-bye.